Kahit malaki po ako, dahil ako po ay nabigyan ng pagkakataong magsalita dito sa harapan ninyo. So magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Medyo gigilid po ako kasi para po ako magtatalumpati. Ito na lang po ako banda, no? Tapos, pero kailangan ko pala ng kodigo. So dito po ako sa gilid. Ah, alam niyo po, di ba, alam niyo naman sa gospel, wala daw pong propeta na tinatanggap sa kanyang sariling bayan. So, ako po ay taga Pilar Village, Las Piñas. Doon po ako pinanganak at lumaki. So, ako po ay taga dito talaga. First time ko po na magsasalita sa Las Piñas. So, ramdam na ramdam ko po yung kaba na nandito po ako ngayon. Pero Father Jocas, maraming salamat at in-invite mo ko. At least matatapos ko na to, makakapagsalita na ako sa bayan ko, and I can move on, kagaya ni Jesus after this. No? Sige, Father Jocas, makakauwi ka na rin. No? Huwag mo na akong pakinggan, nakakahiya naman. No? Pero, pinakilala na po ako, pero gusto ko po magpakilala ng mas lubos. Kasi ang daya po ninyo, magkakakilala po kayo, di po ba? Hindi. Hindi nyo kilala yung mga katabi nyo. Okay na, di ba? Imposible namang hindi. So, nais ko pong magpakilala muna ng maayos-ayos. Although I see some familiar faces here, yung kapatid ko nga nandito din, tsaka yung asawa niya, tsaka yung iba kong nakakasama din sa iba kong services dito around the area. So, tingnan natin kung gumagana. Ayan. So, kasabi lang po, no, ako po si Father Albert, Society of St. Paul. So hindi po ako kagaya ni Father Jocads na diocesan priest. I am a religious priest. Alam niyo ba yung pinagkaiba? So dahil religious priest kami, mas religious kami sa kanila. Hindi po yung totoo, no? Joke lang. Parang hindi ako makakabalik dito. Tingin sa akin ni Father. So ako po ay member ng isang religious congregation na tinatawag na Society of St. Paul. We are most known for our stores in the malls. In fact, dito, no? Alam niyo naman yung St. Paul's, di ba? So yung St. Paul's po, yung binibilhan niyo ng mga ostia, rosaryo, novena, hindi po yan business. Hindi po kayo nagpapayaman ng tycoon. Yan po ay ministry ng mga priests and brothers of the Society of St. Paul. Dahil po sa inyong pagtangkilik sa St. Paul's, kami po ay nakakagawa ng aming misyon. Diyan din po kami kumukuha ng aming pampaaral, pampaospital, at pagpapakain. At kita nyo naman, napakamatagumpay nyo po sa bahaging iyon. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat. No? Ako po yung assistant creative director, meaning kami po yung nag-iisip ng mga produktong lumalabas. So baka meron po kayong mga produktong gustong ilabas sa St. Paul's, ibato nyo po sa akin, no? At baka magawa natin ng paraan. Ako rin po ay isang podcaster. Alam niyo po ba kung ano yung podcast? Para po siyang radio program na naka-record. So ang pangalan po ng podcast ko ay Padscast. Pads kasi normally in church circles, yun ang shortcut for Father. Pads. Di ko alam kung totoo dito, pero sa mga alam ko, yun po ang shortcut. Ano po yung Padscast? Simple lang. Yan po ay chismisan ng mga pare. So, hindi po siya mabigat, hindi po siya lecture, hindi po siya talk. No? Although minsan mabigat yung mga topics, pero para lang po kaming nagkukentuhan. So, pwede niyo po siyang pakinggan habang kayo ay naglalaba, nagluluto, nagdadrive. Hindi niyo po kailangan maging seryoso dahil hindi po kami seryoso dyan. Kaya, try niyo pong pakinggan. Kami po ay nasa Spotify, YouTube, Facebook. At malay nyo, matripan po ninyo, meron na po kaming 132 episodes dahil nagsimula kami ng 2021. So, at least kung magustuhan nyo yung isang episode, ang dami nyo panonoodin. Parang K-drama lang, no? Sana ubusin po ninyo. At higit sa lahat, ako po ay, isa rin po akong barista. Sino po dito ang mahilig sa kape? Taas ang kamay? Konti lang ha, in fairness. Sanay ako marami. Sige, ibahin natin yung tanong. Sino po dito yung addict sa kape? Taas ang kamay.
Gusto ko yung may nagtaas ng kamay, merong nagturo. No? Wag po kayo maging proud, no, na addict sa kape. Sakit po yan. Hindi po yun maganda, no? Ako po, umabot po ako dyan na masyado na po akong dependent sa kape, na yung pumipitik na yung mata ninyo. Alam niyo, senyalis yan na over na kayo sa caffeine kapag kumikindat na yung mata niyo mag-isa, yung gumaganyan. Ayan, senyalis na po yan. Nabawas-bawasan niyo na po yung caffeine sa inyong katawan. So, ano yun, Father? Barista ka? Opo. Ako po ay gumagawa ng kape at itong hilig ko sa kape kung saan-saan na po niya ako dinala. No, so ako po ay kilala bilang si Father Bruce sa Instagram o yun po yung pangalan ko. Sa TikTok din po. Ako po ay primarily, how do I use coffee? I use coffee as a way to encounter people. Ano po kasi yung na-realize ko? Nung naging pari po ako, na-realize ko na kapag kasama namin kayo, dahil nga nakikita nyo lang kami sa simbahan, sa altar, parang hindi kami totoong tao. Diba? Kaya pag nakita nyo kami, nagiging formal, para kayong nasa misa ulit. Kaya dyan si Father. Mas mag-aayos po kayo. Yung kasama nyong bata, tatakutin nyo, huwag kang magulo, kukunin ka ni Father. Diba? Ano bang ginawa namin sa inyo? Na kami ang ginagawa niyong panakot sa mga anak ninyo? Hindi ko po alam. Pero kami po ay hindi masyadong nagkakaroon ng chance to really interact with our flock. So ginawa ko po yung kape, ginamit ko yung pagmamahal ko sa kape para makagawa ng paraan na maka-encounter namin kayo. At syempre, dahil ako yung gumagawa ng kape, ako talaga yung gumagawa ng kape. Ako po yung binayaran para gumawa ng kape, nababawasan yung formality. Si Father naka-apron, pawis-pawis na, madumi. So medyo nagiging tao na yung tingin nyo sa amin. At yun po yung goal ko talaga, na maging tao po kami sa inyo. So ito pong pagkakape ko, ginagamit ko po siya to do pop-ups as well. Yung picture pong yan ay sa PLSU, sa Taft. So I do pop-ups in universities, in different places. And dahil nga may kape, at dahil hindi naman, pag sinabi kasi sa Pilipino na tara kape, kwentuhan yan, di ba? So nagkakaroon ako ng chance to interact with different people. Kapag dumaan din po sa feed niyo, may pare na gumagawa ng kape. Tapos habang gumagawa ng kape, maraming ebas, maraming sinasabi, malamang ako po yun. No? So yan po yung mga content kong ginagawa. Naglalabas po ako ng mga short videos or mga reels. Sa parokya po namin, sa simbahan namin pala, hindi siya parokya, sa seminaryo po namin sa Makati, meron din po akong pop-up doon, The Good Press. So, ano pong ibig sabihin nun? After po ng misa namin ng simbang gabi, hindi na po ako pare, barista po ako. So paglabas ng mga tao, meron kaming kapihan, ako yung gumagawa ng kape, may puto bumbong, may Tapos yun po yung chance namin na makasalamuha yung mga nagsisimba sa amin. So gumagawa ako ng events, may open mic. Last year, meron kaming DJ, may nagtugs-tugs sa harap ng simbahan. No? Ganyan po, para-paraan, para again mag-attract ng tao. And finally, sa parokya po namin sa Pasay, meron po kaming fixed na coffee shop. Ang pangalan po niya ay Kape ni Maria. So, alay po kay Mama Mary. Tinayo po namin siya noong 2024 December. So, lampas 1 year pa lang siya. Yan pong mga kasama ko dyan, yan po ay mga scholar ng parokya. So, sila po yung in-employ namin na maging barista para meron po silang additional skills as barista at saka meron silang kaunting allowance. Para pwede silang mag-sine, mag-PGC, the joke lang. Para po meron silang kaunting dagdag. So yan po ang naging dulot sa akin ng pagkakape. At mahalaga po yan sa magiging encounter natin ngayong gabi. Pero bago yan, gusto ko muna kayong bigyan ng isang simpleng tanong. At yung tanong na ito, inaasahan ko na magkakaroon kayo ng mabilisang
sharing. So yung katabi nyo na lang, wag na tayong mag-group into 5, group into 4. Yung katabi po ninyo, yun po ang kausapin ninyo. Kung wala po kayong katabi, pwede pong magtatluhan para may involve. Ang mahalaga, wala pong maiiwan. Okay lang po ba yan? So ang tanong ko po ay simple lang. Kailan po kayo huling may sinabi? Kailan po kayo huling nagsalita na pakiramdam ninyo walang nakinig sa inyo? Kailan kayo huling nag-voice out? O may nagsisikuhan na? May nagtitinginan na? Oo, parang nagkakasisihan na, no? Yung mga mag-asawa dyan, parang nagtitinginan sila. Diba? So, kailan po yon yung huling pagkakataon o kung hindi man latest, yung pinaka-naaalala nyo na significant moment in your life that you spoke out? You said something that you felt was worth saying, but you were not heard. Dinetma ka, in-overlook ka, hindi tsapwera ka lang. O kaya someone spoke over you dahil feeling nila mas mahalaga yung sasabihin nila. Kailan po yun? And how did that make you feel? Okay, malinaw? May kausap pa ba ako? Okay, so I will give you 1 minute each. O orasan ko po kayo. 1 minute each to share your answer to your partner or to your triad. Go! O 30 seconds na po ha. 30 seconds na. Okay, wrap up na po yung next naman. O, yung tapos na po yung 1 minute ninyo, yung next naman po. Yung katabi nyo naman, yung partner nyo naman. O, wrap up na po. Wrap up na. Okay na ba tayo? Okay, sige. Napansin ko nung kwentuhan na, di ba hindi pa kita po si iba sa inyo, ganadong-ganado pa. Siyempre, no? Kasi unang-una, masarap pagkwento ng karanasan. Masarap din na alam mo may makikinig sa'yo. Kasi wala kayong choice. Di ba? Kailangan nyo makinig, dalawa na nga lang kayo, hindi pa kayo magpapakinigan. So, can I have your attention now? Hello? Ayan, sige po. Tuloy niyo po mamaya yung kwentuhan, mag-iya po kayo magkape. No? Pero 1 hour lang po yung time ko dito. Kaya kailangan ko na po magpatuloy. Sige. So, summary lang. Ano yung pakiramdam? 1 word, 2 words
Nakakagaan ba ng loob na hindi kayo pinakinggan? Sino dito yung napangiti na hindi kayo pinakinggan? Maganda ba sa pakiramdam kapag wala kayong opinion o wala kayong boses sa mga bagay-bagay na mahalaga sa inyo? Di ba hindi maganda? Hindi masaya? Nakakapanliit? Hindi po ba? Nakakapanliit kasi we often associate having a voice to power. Di ba? Kung meron kang boses, makapangyarihan ka. Kaya nga yung mga artista, yung mga politiko, yung mga influencer, yung mga pare, medyo may power kami kasi meron kaming boses. Pag nag-homily kami, wala kayong choice. Ano, papatayin nyo kami ng mic? Diba? Wala kayong choice. Pag misa, uupo kayo dyan, makikinig kayo sa amin. Kahit 45 minutes na yung homily, wala kayong choice kung hindi makinig. No? To be heard is power. So if you're not heard, if you don't have a voice, it reduces your sense of dignity. Nakakabawas. Kaya ang simbahan, we always look out for those who have no voice. Yung mga mahihirap, yung mga walang pinag-aralan, yung mga walang estado sa buhay. Kasi alam nating lahat na kapag hindi ka nakakapagsalita, baka naaapakan ka na, baka nasasaktan ka na, baka na bibiktima ka na ng iba, pero walang nakikinig sa'yo. Alam niyo po kung meron bang sektor ng lipunan na talagang walang boses, sa tingin niyo sino yun? Yung mga mahihirap. Meron pang higit doon. Mahirap din sila. Pero lalong walang boses itong mga to. Sila po yung mga nasa kulungan. Alam niyo po, isang araw, lumapit po sa akin yung kaklase kong pare nung ako po ay nag-aaral ng theology. Si Father Junji, sa po ay taga Society of Jesus, SJ. Jesuit po siya. Ang request niya sa akin, simple lang. Father Albert, di ba ikaw si Father Bruce? Barista ka. Marunong kang gumawa ng kape. Pwede mo ba kaming tulungan? Sabi ko, sige. Ano yung maitutulong ko sa inyo? Sabi niya, pautang naman. De, joke lang. hindi po yun. No? Huwag kayong lalapit para sa pare, para mangungutang. Ano yun? Second collection po ang labas, no? Lumapit siya sa akin kasi he is currently assigned at Bilibid, at the Jesuit Prison Service. At isa sa mga programa nilang bagong inilunsad is to create this program para sa mga bagong laya. Kasi it's one thing to be in prison. Yung preso ka. But it's also another thing na galing ka sa preso at ikaw ay nakalabas. Because oftentimes, kahit malaya ka na, para ka pa rin nakakulong. Because people already have judgments against you. Yun nga lang mapagchismisan ka ng kapitbahay nyo, ng mga kabarangay ninyo, nakakaliit na, di ba? Nakakagapos na ng pakiramdam. Paano pa kaya kapag meron kang label na ex-convict? So si Father Junji, gumawa sila ng programa para tulungang makabangong muli itong mga taong galing preso at sila ay hindi na bumalik sa pagiging kriminal. Kasi syempre pag wala ka namang choice, no one is giving you a chance, anong gagawin mo? Kakapit ka sa patalim. Babalik ka sa dati. So in order to stop that cycle, they started this program. Ang program is simple, may formation, and merong livelihood program. And the livelihood program they chose is
coffee carts. Alam niyo yung pag may event, tapos biglang may kapihan sa mga kasal, sa mga fair, sa mga gathering. Meron pong mga coffee cart yan, tables na nag-offer ng coffee. So they wanted to do that. So ako yon, enter frame Father Albert. Kasi ako yung kilala nilang marunong gumawa ng kape. So, sabi ni Father Junji, punta ka naman, kailan ka free? Pupunta kami sa'yo. So, sabi ko, sige, doon tayo magkita sa aming parish coffee shop sa Pasay. Ang pangalan ay Kape ni Maria. Alam niyo yung Kape ni Maria, container van lang po yun. So, maliit. Parang ito lang, itong pew na ito, palakihin nyo lang ng kaunti, mga hanggang doon. Yun na po yung Kape ni Maria. Maliit lang po siyang container van. Nandun yung gamit namin for making coffee, so doon ko sila minit. Tapos, marami pala sila, mga siyam. Aaminin ko po, may kaunting takot. Wala po kasi akong alam tungkol sa mga taga-preso. Ang alam ko lang po tungkol sa kanila ay kung ano yung nakikita mo sa pelikula at sa telebisyon. Pag nanonood kayo ng Batang Quiapo, ng probinsyano, yung mga FPJ, o pag sinabing ex-con, anong itsura nila? Di ba mukhang babalik lang din sila ng kulungan ulit? Mukhang gagawa ng krimen. So yun po yung naiisip ko. Kahit na alam kong hindi tama, hindi po ako magkukunwari na hindi po ako natakot. Natakot din po ako ng slight. Lalo na we were in such a cramped space and it was just me and all of them. With Father Junji. So dumating sila, akala ko ito yung mga tigasin na, yung parang siga sa kanto yung dating. Yun naman talaga yung itsura nila, may mga tattoo. Mind you, galing Bilibid itong mga to ha. So hindi to sila petty crimes. Most of them, after 7, 8, 10, 15 years in prison, ang tagal nila sa loob. So nandun sila lahat. Pakilala ko, pakilala sila. Tapos sinimulan ko silang turuan magkape. Gumawa ng kape. In that afternoon, and I was surprised by their curiosity. Grabe yung gutom nilang matuto. Ramdam mo sa kanila yung sense na binigyan kami ng chance, hindi namin to sasayangin. Grabe sila makinig. Kasi nakita mo na minimemorize nila lahat ng sinasabi ko. Pag nagde-demonstrate ako, talagang para kaming, alam mo yung sa basketball yung magko-coach, nakaganon sila lahat sa akin. Kasi pinapanood talaga nila lahat ng ginagawa ko. Nakakatuwa. Akala ko mahihirapan akong magturo, parang ako pa yung napagod sa kanila. Kasi talagang hihigop nila lahat ng kaalaman kong kayang ibigay. So after afternoon na yon, sabi ko sa kanila, okay, that's it for now. That is the very basics. We need more classes. Pero medyo busy ako, so hahanap tayo ng time. But we need more sessions for you to learn. By the way, hindi po ako formally trained barista. I just learned from the university of everyone who has no time and no money to enroll, YouTube. Doon po ako natuto. And through friends na barista who would advise me. So pinasa ko lang sa kanila yung natutunan ko through practice and through YouTube. Sabi ko, let's set up other times to meet kung kailan man yon, but it might take a few months para kayo ay matuto magkape. Fair, right? Meron bang barista dito? Meron ba sa inyong may experience working in a coffee shop? How long was the training? Matagal. Diba ilang hours din yon? Si Father Junji, sumingit agad. Father, actually,
meron na kaming booking. Ay, maganda. Ang bilis ha. Wala pa kayong alam, may booking na kayo. Sige, Father, kaya pa yan. Kailan ba yan? Next week na po, Father. Napakahusay. Next week na yung booking nila. As in, magbabayad to? Opo, bayad na po sila. Magsaserve po kami ng coffee sa kanila. Next week. Na-stress po ako. Kasi parang, paano yun? Hindi nyo pa alam ang gagawin. Pero sabi ko, sige, gito na lang. Pag uwi nyo ng bahay, mag-practice kayo. Gamitin nyo yung equipment ninyong gagamitin. Spend time, magsayang kayo ng kape, ng gatas. Kasi kailangan nyo mag-practice na mag-practice until you are ready. Because practice makes pagod. Practice makes perfect, diba? So, sabi ni Father Juni sa akin, Father, wala pa kaming gamit. Ay, napakahusay. Natutuwa talaga ako sa inyo. So, naipit na ako nagkaipitan na. Sabi ko sa kanila, bukas, may time ako sa hapon. Father Junji, sumama ka sa akin. Lahat ng kailangan nyo, kailangan nating bilhin. May pera naman sila, buti na lang. May pangsimula naman tong business na to. Akala ko ako pa yung maghahanap. So, kinabukasan, pumunta kami sa mga tindero, sa suppliers. Alam nyo, pag may business kayo, di ba, inaalagaan nyo yung mga supplier na yan. Hindi nyo ini-splok yung mga connection nyo yan. Ginamit ko na lahat ng connection ko, lahat ng utang na loob, kinasa ko na. Kasi wala silang kukunan ng gamit, wala lahat. So, that afternoon, nabili namin yung mga essentials nila, naiuwi nila, binuksan nila, nag-unboxing sila, and nag-practice sila na nag-practice. Every now and then, bini-video call nila ako pag hindi nila maintindihan, at tinuturuan ko sila through video. Naitawid, natapos yung event next week. Mga estudyante lang naman yun, mga 30 o 20 katao lang naman. So, naitawid nila yung kanilang event. Nairaos naman. That was June of last year. And you know, from then, they have gone so far. In fact, if you go to YouTube or to Google and you search the name of their cart, by the way, the name of their cart is Expresso. Ang talino, umamin kayo, di ba? Witty. So, if you type Expresso like that on Google today, you will find them featured in news articles here and abroad. They're very successful. Not just as a business, but as an example of reformed program for reforming people. A church program that reforms people. Noong October last year, naalala ko, or November, si Father Junji tumawag sa akin ulit. Kinakabahan ako pag tumatawag tong paring to. Ayaw ko nang sagutin. Pero good news tong tawag niya. Bigyan ko kayo ng context. Kapag may coffee shop kayo, and you're a small neighborhood coffee shop, you need around 30 cups a day to survive. Kailangan makabenta kayo ng 30 to survive. So kung gusto mong kumita, doble nun, at least, no? If you are a commercial coffee shop, maybe 100 to 500 cups a day. Depende kung gaano kalaki yung space. If you are in a very high traffic location, like yung mga Starbucks na nasa Tagaytay, yung pinipilahan hanggang Cavite, mga 1,000 cups a day yon para maging successful. Father Junji tumawag sa akin.
Sabi niya, Father Albert, I have wonderful news for you. Sabi ko, bakit? Anong meron? Alam niyo po ba, today, in our cart, we sold 7,000 cups in one day. Ngayon, they have multiple trucks, multiple machines. Batch 2 na ng program. Yung batch 1 ng mga espresso ay graduate na. And now they manage the business. They are earning from the business. At tuloy-tuloy. All of this started because someone chose to listen to them. Someone gave them the time, the attention, to make them feel that they matter and that they have a future. Tandaan natin kung saan sila nanggaling. Preso. These are people who have no voice, are not heard, are automatically canceled and shut down. But because someone gave them a platform to speak and to be heard, they have become the opposite. Hindi sila bumalik ng kulungan and they are now productive members of society and good Catholic Filipinos. Nakakatuwa. Pero, sadly to say, those things are rare. Such stories are inspiring because they are unusual. Because oftentimes, for people to be heard, it's a struggle. And also, aminin natin, for us to listen is a struggle. So, yun ang pag-uusapan natin ngayon. Bakit ba mahirap makinig? At paano ba tayo matututong mas makinig? Hindi lang sa mga taong nasa laylayan ng lipunan, pero pati yung mga taong nasa paligid natin, pati sa mga bahay natin, pati sa pamilya natin. Kasi lahat ba kayo nagkakarinigan? Yes? No? Nakikinig pa ba? Nakikinig pa. So, aminin natin, mahirap po ang makinig. Unang-una, because we live in a time and culture wherein it's always noisy. Diba? Masyadong maingay. Di kayo naiingayan? Hindi. Masarap naman, sana all. Ano bang isasabi kong ingay? Hindi lang naman to ingay na may sirena, may ambulansya. But we are always consumed by other things. Matenga ka lang ng kaunti, hindi mo alam, dinudukot mo na yung cellphone mo. Tapos mag-i-scroll ka. Wala ka naman talagang pakay. Pero bawal na kasi ngayon ng dead air, di ba? Bawal na ngayon yung matenga yung utak mo. Kailangan palagi kang stimulated. Tama? Marami sa atin, ayaw natin nung wala tayong pinapanood, wala tayong pinapakinggan, walang kumakain ng atensyon natin. That is our culture today. We live in a culture of distraction and constant stimulation. Palagi tayong inaagaw yung ating atensyon. Maingay. Kasi wala tayong time para manahimik. Kaya mahirap makinig. No? Merong ingay sa labas.
At meron ding ingay na nasa loob. May mga bagay tayong iniisip, may mga problema tayong nagmamaraton sa utak natin. Tumaas na naman ang gasolina. O di ba, relate na relate kayo dyan. Meron akong sakit. It eats you up from inside. So things are always noisy. So paano tayo makikinig? Then therefore, the first step is to create space to listen. And Lent is precisely a time, a space to listen. Ano bang nangyayari pag Lent? Ano po yung tatlong bagay na mahalaga tuwing nasa Lent po tayo? Prayer. Ayan, may sumagot. Prayer, fasting. In fairness, Father Jokads, usually pag tinatanong ko to, walang sumasagot eh. Okay, so prayer, fasting or sacrifice, and listening. Napansin nyo ba lahat yan? Ang punto niyan, iisa lang. Create space. Bakit? Because it asks us to stop consuming things. To make an effort to create time for us to listen. Yung prayer, di ba yan pakikinig? Yes or no? Parang hindi kayo sure. Kasi ganito kayo magdasal. Lord, ito talagang kailangan ko today. Oo. Tapos ang dami yung sasabihin, Lord, yung araw ko ngayon, ganito. Tapos pag magsasalita na si Jesus, tapos na. Ayos, di ba? Kasi for us, prayer is us talking. Siyempre, marami tayong concerns. Kailangan marinig ni God yun. But when was the last time that your prayer was simply about listening? Yung mananahimik. Ako, isa sa mga favorite forms of prayer ko, yung sasalampak lang ako sa upuan, sa Adoration Chapel. Walang agenda. Walang iisipin. Gagana na. Prayer yun. In fact, mas doon ko nararamdaman si Lord. Kasi may time akong maging pagod at makinig. Yung fasting, yung sacrifice, it asks us what? Bitawan yung mga bagay that always consumes us. Anong sinacrifice nyo ngayong Lent? Meron ba? Meron? Wala? O yung mga basic na lang, bawal kumain ng karne pag Biyernes. Those things are supposed to detach us from things that always fill us up. Kung hindi nyo nararamdaman yung space, ang problema kasi, yung kawalan, pinupunuan nyo agad. Anong ibig ko sabihin? Kunyari sabihin nyo, Biyernes ngayon, magfa-fasting ako, mag-abstinence ako. Di ako kakain ng karne. Diba? O isang Biyernes, ngayon ako, nag-fasting ako, nag-abstinence ako, di ako kumain ng karne. Kinagabihan, gutom na ako, di ba? Napadaan ako sa coffee shop. May nakita ako, cheesecake. Hindi karne. Hindi rin siya full meal. Pwede. Pero kung ganun lang din naman, parang naglolokohan lang tayo. Because pinupunan ko lang yung space na binigay sa akin ng Lent with other things. Kung gusto nating maramdaman yung time to listen, to be empty, yung puwang, wag niyong punan. Let it stay. Let it linger. Kung medyo nagutom tayo, then let's stay in that hunger. And in that hunger,
God speaks. Ganun din sa charity, sa almsgiving, lalo na. Because we're saying, I'm gonna let this go. Kahit masakit sa akin, para meron akong space for God. Space to listen. Because we want to hear a God, this God, who always speaks. Palaging merong sinasabi. Pero dahil masyadong maingay, masyado tayong consumed, we do not hear Him. So that's number 1. Ito yung number 2. Ang liit pala ng font ko. Pasensya na. Hindi nababasa. Nag-abala pa ako. Yung number 2, ang problema, kung nagtagumpay man tayong marinig ang Diyos, anong problema? Often, what God says to us is not what we expect. Sino dito sa inyo yung nagkaroon kayo ng moment with the Lord? Yung seryosong moment. Yung ramdam nyo, nag-connect talaga kayo ni God. Pero yung sinabi niya sa inyo, yung pinahiwatig niya sa puso mo, parang hindi yun yung gusto mong marinig. Parang hindi yun yung inaasahan. The second challenge that we have to adjust to and tune in our hearts, kaya ng ating team, is that we have to accept that God, His ways are very different than ours. Kaya pag nagsalita yan si Lord, kapag pinayagan natin siya magsalita, and we allow ourselves to hear Him, oftentimes, 99% of the time, hindi yun yung gusto nating marinig. Hindi yun yung inaasahan natin. Alam niyo ang sakto, bukas, 4th Sunday of Lent, malaking tema ng readings bukas ay tungkol sa listening. And listening to a God who says things that we do not expect. Ano ba ang first reading bukas? Father, baka homily mo to, pasensya na ha. Bukas, ang first reading is the choosing of David as king. Pero alam niyo si David, hindi siya first choice. Hindi rin siya second choice. Hindi siya third choice. Alam niyo kung pang ilang choice siya? Pang-8. Siya kasi yung bunso. So dumating si Samuel doon, kukwento ko na kasi alam ko naman pag nakikipag-misa, hindi naman kayo nakikinig sa reading. Kapag pagpunta ni Samuel kina David, sabi ni Samuel, ipakita niyo sa akin yung mga anak ninyo. Pipili ako. Si Samuel, ang nakita niya, yung panganay, yung ibang kapatid. Kasi lahat sila matangkad, balakas, gwapo, mukhang hari. Pero kahit gusto niya nang i-anoint, gusto niya nang piliin maging hari, si Lord sinasabi, hindi siya. Si Samuel, gusto niya sabihin, Lord, parang siya talaga panghari ito I trust, ito talaga, mukhang hari talaga to. Mukhang leader to mukhang pakikinggan ng mga tao. Si Lord palagi sinasabi, hindi. Pumili ka pa ng iba. Next candidate. Naubos yung 7 kapatid, wala. Sinanong ni Samuel, meron pa bang kayong ibang kapatid? Sinabi na nga, si David, yung bunso namin. Nandun sa pastulan, nag-aalaga ng tupa. Sabi ni Samuel, ba't yung tinawag? Hindi naman yung magiging hari, baliit, taga-alaga ng tupa. Ano aasahan nyo dun? Hindi yun yung totoong dialogue ha. Improvisation ko na lang yan. Para maging exciting. Pero yun yung sentiment. Yun yung idea. Hindi siya, kasi hindi siya mukhang hari. Lumabas si Samuel. Anong sabi ni Jesus? Anong sabi ni God? Siya. Yung maliit, yung parang walang alam, yung parang
Hindi ka hari-hari, hindi mo kang leader, siya. Siya ang magiging hari ng Israel. One of the most important points I love from that reading is simply this. We always see appearances, but only God sees the heart. Kaya tayo, ang kasabihan natin, di ba? Do not judge a book by its cover. Kasi tayo bilang tao, ang nakikita lang natin yung panlabas. Si Lord, kita niya lahat. So He can judge. Kasi kita niya lahat ng meron sa atin. At dahil kita niya lahat, oftentimes, doon magkaiba yung iniisip ng Diyos at yung iniisip natin. Kasi siya, mas marami siyang nakikita. Mas marami siyang natatanaw kaysa sa atin. Diyan tayo madalas nag-aaway ni Lord. Kasi hindi tayo nag-a-agree. We always feel that we know what's the best for us. Diba? Yes or no? Parang teenager na nakikipag-away sa magulang. Huwag niyo akong pakialaman, ma. Mas alam ko. Diba? We insist that we know better. But God knows everything. So by default, He knows better. Yung gospel bukas, ang ganda rin. Blind man, healed by Jesus. Alam niyo yung maganda sa blind man na yon? He didn't see, di ba? Bulag siya eh. But the Lord, he heard the Lord's voice, and to him, that was enough. Kadalasan, kapag tayo nakikipagtalo sa Diyos, ang gusto natin kasi, makita rin yung nakikita niya. Pero yung taong bulag na ito, kahit di siya nakakakita, sapat na sa kanya yung narinig niya ang boses ng Diyos. Babalikan ko si Father Junji. Yan siya. Picture niya yan. Black and white lang po yan, hindi pa siya patay. Ano po siya? Nasa ano po siya ngayon? Tertianship, nasa Australia siya ngayon. Babalik siya soon. Alam niyo, sa totoo lang, nung nangyari yung ekspreso, yung simula, na bad trip talaga ako sa kanya. Bakit? It was, to me, it was very reckless. Nag-book sila ng appointment, nag-book sila ng cart na wala. Kaya niyo yun? Di ba nakakainis? To my mind, parang that is so irresponsible. Magko-commit kayo na magka-cart service kayo ng kape, hindi wala nga kayong alam sa kape, wala kayong gamit, wala kayong truck, wala lahat, tapos next week na yon. Nainis ako. Isa kay Father Junji, na totoo lang. Pero, alam nyo nung gabi, nung matutulog na ako, parang may naramdaman akong message kay Lord. Parang feeling ko si Father Junji, kasi medyo pinagalitan ko siya eh. Feeling ko nagsumbong siya kay Jesus, tapos binalikan ako ni Jesus. Kasi sabi sa akin ni Lord, ganito, bakit ikaw, hindi ka ganun? Ang sakit. Bakit? Kasi alam na alam ko yun eh. Si Father Junji, he is bold to a fault. Medyo reckless. Ako, I am cautious to a fault. Bago ako gumalaw, kailangan malinaw muna lahat. Bago ako umaksyon, kailangan naiintindihan ko. Bago ako may gawin, kailangan kita ko kung ano yung mangyayari. Kahit naramdam ko naman na kay Lord yung project, si Lord yung nagsasabing gumalaw ka, ang palagi kong rest back kay Lord, Lord, ipakita mo muna. Ayokong puntahan yan. Hindi ko alam eh. So, ang tanong sa akin ni Jesus nung gabing yun,
Bakit di ka ganyan? Pareho naman kayong pare. Pareho naman kayo naglilingkod sa akin. Pero magkaiba kami pagdating sa pagsunod namin kay Lord. Sakit, no? Nasaktan sa inyo. Siyempre, nasaktan ako, dinamay ko kayo. Ganun talaga yun. Talagang pag si Lord, pininagan niyo magsalita, may kalalagyan talaga kayo. Kaya minsan ayaw natin siya pakinggan eh. So, alam nyo, parang yung bulag na lalaki bukas. The gospel tomorrow, for me, it teaches us one thing. We don't need to see to follow God, to serve God. We just need to listen. Yung taong bulag na yon, bago niya makita si Jesus, naniwala na siya si Jesus ay God. Marami sa atin, malinaw na nga si Jesus, God siya, ang dami niya ng ginawang milagro sa buhay natin. Ayaw pa rin nating makinig. Ayaw pa rin nating sumunod. Tama, mali? Tama o mali? Ako yun ang pakiramdam ko. Bago tayo kumilos, kailangan kita natin lahat. But we are reminded, we don't need to see in order to follow God. We just need to hear and listen. So yung una, para marinig natin ng Diyos, kailangan we create space for Him to speak. Pero yung pangalawa, once He speaks, let us be humble. Let us accept na mas alam ni Lord yung tama at yung mali. At huwag nating ipilit yung gusto natin. We don't need to see what God is doing for us to listen and to trust in Him. Pangatlo at panghuli, huwag kayong mag-alala, panghuli na po. When we allow God to speak, salamat po sa nagko-control ng slides, zoom in niyo po. Pinupunan niyo ang aking kakulangan. When we allow God to speak to us, that means it will change us and transform us. Babalikan ko yung kwento ng Expresso. Sinabi ko na, di ba? They are hugely successful. Ang laki-laki nung programang to ngayon. Ang laki nung nilaki niya. Pero alam niyo yung pinakamahalagang narinig ko mula sa isa sa kanila? One of them said this. Alam niyo, Father, nung nagka-cart kami, tapos ang dami-dami ng orders, hindi na kami maka-keep up. Sobrang busy namin. Hindi na namin alam kung paano isuserve lahat ng yon. Na-realize ko, that was the first time. That was the first time na makalimutan ko kung sino ako dati. Kung saan ako galing. Can you imagine that? Ang pangalan nila, Expresso. Pero para sa kanila, in their mind and in their heart, preso pa rin sila. Hindi nila maalis yon. Until such time that they were given this program, people kept telling them that they are people, good people, na meron silang pag-asa. And people kept buying coffee from them because they want to support them. Alam niyo yung mga presong to, akala talaga nila, sabi nila dati, Father, wag natin sabihin kung ano tayo dati. Kasi hindi pupunta yung mga tao. Pero kabaliktaran. At gulat na gulat sila. When people find out that they were once from prison and now they are doing this to start fresh, lalo silang dinudumo. All these things coming together, Father Junji, the church, the community coming to them, at some point, after some time, at last,
they start forgetting their past. And they start to believe that they have a future. That is the power of being listened to. That is the power when someone cares enough to see and hear your story and stay with you and journey with you. When we hear the Lord speak to us, matik yan, it will change us. I always say this, there is no such thing as the encounter with God that does not lead to change. Hindi pwede yun na nagkita kayo ng Diyos, nag-usap kayo, nagdasal ka ng maitaimtim, tapos, kamusta? Wala lang. Sucks lang, Father. Wala naman nangyari. In-affirm lang niya ako. Ay, kung in-affirm lang kayo, hindi si Lord yun. Nakakasiguro po ako. Kung puro affirmation lang ang nangyari, dalawang bagay lang yan. Santo ka na. Kung santo ka na, dapat nasa langit ka na. Ready ka na ba? Or, hindi talaga kayo nag-usap ni Lord. Kasi sigurado ako, pag pinayagan niyo ang Diyos magsalita, may kalalagyan kayo. When you allow the Lord to speak to you, that means you are opening yourself to be transformed. So in short, from humility, it goes to surrender. If you want to hear the Lord, it must also come with a spirit of surrender. Lord, I want to hear you. And I know that when I hear you, I will be transformed by it. And that transformation will also help us become God's voice to transform others. And I think that is the most important thing that we must acknowledge. When we listen, it always turns to mission. And the most important thing about mission is listening closely. Because you don't need to see what the Lord is doing, where the Lord is taking you. All you need to sustain mission is to keep listening to God. Yung sa Expresso, imagine, babalikan ko, from that to that. From mga taong walang pag-asa to people who now can smile. Dati nga, bawal kong i-flash yung mga pictures na yan eh. Kailangan kong magpaalam sa kanila. Ngayon, sinabi nila, Father, i-post mo kami. Ikwento mo kami sa lahat. Hindi na kami nahihiya. Dati hiyang-hiya silang malaman ng tao na galing silang preso. But now they can share their story to the world. Why? Because they want to transform others too. They want their story, their past, to inspire others to be transformed. Because when God speaks to you, when you allow God, when you listen to God, it means that you will allow God to use you to be His voice to other people. That is always the end. Hindi pwedeng kinausap ka lang ni Lord para magkarinigan kayo. Palagi yang merong pakay. Kaya ako pag nagdarasal ako, tapos parang nagpaparamdam na naman si Lord, kung may pakay na naman to. Parang si Father Junji lang pag tumatawag, may pakay na naman to. Inakabahan ako. Pero ganun talaga eh. Kung ayaw niyong maabala, hindi niyo maririnig si Lord. Kasi ayaw niya magpaabala eh. Kung ang palaging nasa isip natin, Lord, marami na akong ginagawa.
Marami na akong kailangang tapusin. Kailangan kong unahin yung pamilya ko, yung sarili ko. Di talaga makakabuelo si Lord. Di talaga siya makakapagsalita. But I think we all agree. I think we all agree that we need God's voice in our lives. Yes? We all want to have God in our lives and to be able to listen to Him, even if that means being sent, because that is what we are here for anyway. So, just to end, 3 simple things. First of all, I want to ask you, or I want you to ask yourselves, where is God asking you to be His voice? Saan kayo tinatawag ng Diyos para maging speaker niya, prophet niya? And I don't mean talking. I mean with your presence, with your life. Ako po, na-meet ko yung Expresso, naging bahagi ako ng kwento nila dahil nagkataon, mahilig akong magkape at yung hilig kong yun, pinayagan kong dalhin ako kung saan-saan. Alam niyo po kung bakit ako nagsimulang uminom ng kape? Hindi po ako uminom ng kape dati. I only started drinking coffee 8 years ago. Alam niyo kung bakit? Kasi sabi sa akin ng kaibigan ko, Albert, uminom ka ng kape. Black, tuwing umaga. Sabi ko, bakit? Kasi nakakapayat yun. Look at me now. But never did in my mind, in my wildest imagination, did I expect that coffee will take me to these places. Ang gusto ko lang pumayat, guys. Ganun talaga si Lord eh. Akala natin, alam natin kung ano magiging takbo ng buhay natin. Akala natin, alam natin kung magiging takbo ng pagsunod natin sa Kanya. Pero hindi talaga. Napansin nyo, I started drinking coffee 8 years ago. I also was ordained 8 years ago. When I became a priest, I expected I will do priestly things. Never did I imagine na magbabarista ako. Pero eto na ako eh. Dito na ako ngayon. And I don't understand what this is. People ask me, Father, ba't ka nagbabarista? I don't know. I really don't know. All I know is that God is telling me to keep doing this. And I don't need to see where this is going. Ang mahalaga sa akin, right now, I know in my heart that this is what God is telling me to do. I hear Him. I listen to Him. I don't need to understand and see where this is going. Ang mahalaga sa akin, I follow what He is saying. Mga kapatid, I pray that, Lent will help you listen to God. Allow Lent to make this space for you to really hear what God is saying. And, may we choose to hear God. Not the world, not ourselves, not others. But a God who will always surprise us. And allow God to send us to a world that is hungry for His voice. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all. Once again, palakpakan po natin si Father Albert Garong. Ayan, si Father. Gulat ako may mic nagulat ka. Maraming salamat po sa inyong yung binigay niyo pong recollection na I'm pretty sure lahat po ng mga nandito, no, talagang
nakinig, no? Tumimo sa kanilang isipan at puso ang inyo pong ibinigay na napakagandang recollection ngayong araw na ito na amin pong gagamitin sa amin pong paghahanda, lalo na po ngayong Kwaresma at sa papasok na Semana Santa. Ngayon naman po, magkakaroon tayo ng Q&A. Baka may mga katanungan kay Father Albert na gusto nyong malaman. Baka may gusto ko yung itanong kung paano gawin ang macchiato, yung cafe latte, since barista po siya. Oo, baka may gusto pong magtanong, may gusto kayong linawin, no? May gusto kayong i-expound pa niya sa kanya pong binigay na recollection. Meron po ba sa mga nandito na nais pong magtanong kay Father Albert? Sige po, wag po kayo mahiya. O, wag ko kayo mahiya. Sabi ko nga, first and last ko to sa Las Piñas. Father, Ay, hello po. bilang taong simbahan, parang ang mindset namin ay kami yung pakikinggan ng mga tao. Kami ang magdadala ng good news at kami ang pakikinggan. Paano po namin ma-reverse yung mindset na kami naman yung makikinig sa mga tao? Ah, ang ganda ng tanong na yan kasi yun yung karanasan ko dun sa mga espresso. I felt that I heard God through them. Hindi ako yung nagdala ng Diyos sa kanila, kundi narinig ko yung Diyos mula sa kanila. Sinasabi niyo, what mindset do we have to change? It's this for me. Stop thinking that you are bringing Jesus to them. Because that's very presumptuous. Jesus is already there. Wala pa tayo doon. Nandun na si God. Nandun na siya. Marami na siyang ginagawa. And when I go to meet people, I always remind myself, ang una kong kailangan ma-achieve dito is mahanap si Lord at marinig kung ano yung sinasabi niya mula dito. Hindi yung, I bring Jesus to you. Makinig kayo sa akin. Dala ko si Jesus. Ang sinasabi ko, nasaan kaya si Jesus dito? At ano kaya yung sasabihin niya sa akin through them? Ganun din po ako sa pagkakape. When I go make coffee pop-ups, hindi yan palaging safe. People come to me na minsan alam mo na hindi sila nandoon para maging friendly. Dahil galit sila sa pare, galit sila sa simbahan. So they take that opportunity to speak out. May mga lalapit sa akin, Father, ba't galit kayo sa mga LGBTQ? Father, bakit pumasok ako sa simbahan minsan, naka-sleeveless ako, pinaalis ako? Maglalabas ng sama ng loob. That's part of the hazards of what I do. But para hindi ako magalit, I just remember, God is with His people. Bago ko i-assume na nasa akin si Lord, nasa akin naman din talaga, kasama ko siya. But I always also say to myself, kasama rin nila si Lord. Kahit ibang-iba sila sa akin, kahit ang layo-layo ng karanasan nila sa akin, I always tell to myself, God is with them. I need to hear what they have to say because God is speaking through them as well. So yun po yung parang mindset change that I hope we can adapt. Salamat po sa inyong magandang tanong. Yan. Okay, Tita Yeyet. Satisfied po sa tanong ni Father. Meron pa pong bang magtatanong? O gusto nyo nang umuwi? Parang mas excited na silang umuwi. Meron pa po ba? Wala na po. Katanungan, maliwanag po ang lahat po ng sinabi ni Father Albert na napakaganda na. Pwede namang hindi tanong. Baka may, ewan ko, pagtutol. Ayun. Bukod pa sa tanong, baka may gusto kayong sabihin kay Father Albert, Or paglilinaw. paglilinaw, na gusto nyong sabihin kay Father Albert. Kasi napakaganda po ng naging topic natin ngayong gabi, no? Na sana po ay atin pong dala-dala hanggang sa matapos po ang atin pong Semana Santa. No, ating pagnilay-nilayan ang sinabi po ni Father ngayong gabi. Na I'm pretty sure, Father,
tumimo sa lahat ng mga puso ng mga nandirito ngayon na nakikinig, yung inyo pong mga sinabi at amin pong dadalhin yun, no? Lalo na po ngayon sa pagkunita po natin ng ating Yes, meron pong nagtataas ng kamay. Ay, kala ko nagtaas ng kamay, nagdasal lang pala tapos ang sign of the cross. Parang nagbabay lang siya. Kasi gumanon tapos gumanon, lumabas na. Kala ko nagtaas ng kamay magtatanong. Wala na po. Tawa kayo ng tawa. Wala na po magtatanong? Wala na. So, again, pasalamatan po natin si Father Albert Maraming salamat Gaong po. from the Society of St. Paul, no? At syempre, alam namin na kayo ay gusto nang umuwi, no? Lalo na po yung ating nakakatanda na mga inaantok na at iinom na ng kanilang mga maintenance. Tawagin na po natin si Tita Tess Marquez para po sa ating closing prayer. Tapos anyayahan ko rin syempre ang ating kura paroko at ang dalawang pare para habang nagdadasal si Tita Tess, sila po magbibigay ng blessing sa atin sa ating pag-uwi. Sa mga gusto pong magpa-picture after kay Father Joka at saka kay Father Albert, pwede po. 5 pesos lang po. Ayan, Tita Tess, tayo na po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Panginoon, maraming salamat po sa gabi ito na kami po ay muli nagkatipon-tipon upang papakinggan namin ang napakagandang mensahe ni Father Albert. Panginoon, sana po ang lahat po ng aming narinig ay may sa puso at masa isipan namin at ito ay maging aming daan upang patuloy po kaming naandirito sa aming simbahan. Itinataas din po namin, Panginoon, ang aming mahal na karura paroko, si Father Jokads. Bigyan mo po siya ng kalakasan ng katawan upang sa ganon ay patuloy niya kaming pastulin o siya po kasi ang aming pastol upang kami po ay sama-sama maglingkod sa iyo. Sa aming pong pag-uwi, Panginoon, tinataas po namin na kami po ay makauwi sa aming mga tahanan ng maayos at walang kapahamakan, gayon din po sa aming naiwan sa aming mga tahanan. Ang lahat ng ito'y hiniling namin sa ngalan niyong anak na si Jesus. Amen. O glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Salamat po. God bless you po. Ayan, wag po muna kayong alis ha. Tayo lang kayo dyan. Asan yung ating sokom? Kukunan ng picture from there. Dito yung dalawang pari.